for DJ Rocky's Secret Files. Kung kailan na-fall na ako sa kanya, tsaka niya ako iniwan sa ere. Itago niyo ako sa pangalang Beng. Etong friend ko na ito, classmate ko siya nung elementary. So from the very beginning, alam ko na talaga kung ano siya. Hindi naman sa ginajudge ko siya. Pero mahahalata mo naman. Di na kami naging classmate noong high school at college. Kasi nag-transfer ako ng school at siya pumunta ng Manila. By the way, we are both from Cebu. Ang tagal din naming hindi nagkita or nagkaroon ng communication. High school kasi ako noon, di pa uso ang Facebook at wala pa akong cellphone. So, wala kaming communication sa isa't isa. Pero noong nag-college na, dumating si Facebook. Naging friends ko siya sa Facebook. At sa Manila ako nag-college. Same school pero magkaiba kami ng branch. Di ko na maalala kung sino sa amin yung nag-friend request. Pero nagkaroon kami ng communication. Nalaman namin na we are both in Manila studying for college. So nagplano kami na magkita pero never kami nagkita. Puro drawing lang. Pero yung mga word namin na magkikita kami, parang wala namang laman talaga. Parang for the sake na may mapag-usapan lang kasi di naman ganun ka-significant ang bawat isa sa amin. Minsan nagkaka-text kami pero nawawala rin. Pero wala lang yun, I don't mind naman. Basta nagre-reply lang ako kung nagde-text siya. Sobrang sweet niyang kausap, magaan kausap. Nakagraduate na lang kami ng college at nag-work, hindi pa rin kami nagkikita. Until graduate na kami at nag-work kami sa Manila parehas. One day, nag-text siya. Sabi niya, uuwi siya sa Cebu for good na daw. Doon na daw kasi magpapagaling ang mama niya. Wala lang sa akin yun. Sabi ko lang na magkita tayo before siyang umuwi. Pero di talaga kami nagkita. Pero okay lang yun sa akin na hindi kami magkita. Di naman kasi talaga natutuloy yung pagkikita namin. So, nagbago ang lahat. Kasi last year, December 2017, umuwi akong Cebu for vacation. Balik dapat ako sa Manila ng January for work. Kaso hindi na ako pinayagan ng mama ko. Ayaw na nila akong pabalikin pa sa Manila. Wala na akong choice. Ayoko na makipagtalo sa mama ko. Part of me wants to go back to Manila for my career. But part of me also wants to stay and be with my family. Naganap ako ng work mga January. Luckily, nagkaroon ako ng work agad. Sa FB, inad ako ng isa kong friend sa isang group chat. Elementary friend ko. Magkakaroon daw ng reunion at invited ako. So I joined. April 30, 2018, biglang may tumawag sa akin. Isang agent from a call center company. Nirefer daw ako ng friend kong gay. Let me just call him Red. Nirefer daw ako ni Red. So nagkaroon ako ng idea na i-chat si Red.
at i-invite siya sa reunion namin since sobrang tagal na namin hindi nagkita. At nandito din naman siya sa Cebu. Para may kasama rin ako sa reunion kasi nahihiya ako. Kasi grade 4 pa lang ako, nag-transfer na ako sa ibang school. Kaya baka hindi na ako kilala ng ibang classmate ko. So I decided na yayain din siya para dalawa na kami. From then, araw-araw na kaming magka-chat. Sobrang sweet niya sa akin and sobrang caring. Nag-reminisce kami ng past namin. Ang tagal ng kwentuhan namin sa chat. Hanggang sa naging araw-araw na kaming magka-chat ng non-stop. Pero wala lang sa akin yun kasi gano'n naman talaga siya dati pa nung nagkaka-text kami. But unlike before, na saglit lang kaming magka-text, ngayon iba na. Araw-araw na ngayon. Yung hindi mo aakalain na makaka-text mo siya ng gano'n. Walang tigil. Kahit nasa trabaho ako, hindi kami nauubusan ng topic. At dahil doon, sobrang excited na akong makita siya sa reunion. May 13, 2018, the day of the reunion. Nag-usap kami na sabay kaming pupunta. Na wag ko daw siyang iwan doon kasi nahihiya siya. Baka daw na hindi na rin siya kilala ng mga friends niya. Ganong bagay. So sinundo niya ako sa amin. At yun yung first time ulit na nagkita kami ever since elementary. Di ako naiilang sa kanya. Nung tiningnan ko siya, kaibigan. Kaibigan ang nakatatak sa puso't isipan ko. Walang mali siya. Kahit sobrang sweet namin sa text, walang mali siya. Kasi alam ko na hindi siya straight. Oo, hindi siya yung lalaking lalaki talaga. Medyo mainhin pa rin siya. Pero hindi na katulad dati na sobrang hinhin. So sa reunion namin, naligo kami sa dagat. Sobrang gaan niya kasama. Hindi ko pa masyadong napapansin yung mga kinikilos niya noon. Wala lang naman sa akin yun. Pero nung after reunion, dumiretso kami sa bahay. At hinatid niya pa ako. Napaka-gentleman niya, di ba? Mas lalaki pa siya sa lalaki. Pero makikita mo talaga sa kilos niya na medyo pino, mahinhin ng kaunti. So sa bahay nagkwentuhan kami. Ang dami namin na pag-usapan tungkol sa buhay-buhay. Tapos niyaya niya ako magsine, nanood kami, kumain kami sa labas. Tapos araw-araw magka-text pa rin kami non-stop. Hanggang sa nararamdaman ko, nag-iiba na yung text niya. Nakakababae na kasi sobrang caring na. Tinatanong niya ako kung kumain na daw ba ako. Tapos sinasabihan niya ako, huwag ako magpapagutom. Tinatanong niya pa ako anong oras ako uuwi, kung nakauwi na ba ako, anong kinain ko, kumusta ang araw ko. Pag mag-good night kami, lagi siyang may pa-kiss na emoji. Ako naman nagre-reply din ako ng kiss emoji. Yung walang mali siya. Tapos may mga text na siya na sinasabi niyang sobrang saya niya kasi nagkita kami uli. Naging close kami uli. Masaya siya dahil daw sa akin. Sobrang naging close na kaming dalawa. Komportable na ako sa kanya. To the point na inaasar na kami ng family namin. Inaasar na daw siya ng family niya na may girlfriend na siya. At ako daw yun. Mag-aasawa na daw siya. Yun yung mga bagay na sinasabi niya sa akin. Ako din sa bahay, pinagsasabihan ako na itigil ko na yung pagte-text at pakikipagkita ko sa kanya dahil daw baka ma-fall ako. Yun yung sinasabi sa bahay. Lumipas ang isang buwan na lagi ko siyang ka-text, ka-chat non-stop. May pinakita siya sa akin picture ng isang babae. Pinahuhulaan niya sa akin kung sino daw yung babaeng yun sa buhay niya. Sabi ko naman, friend mo? Sabi niya, hindi. Girlfriend daw niya yun dati. Nashock ako.
Kasi never kong naisip o sumagi man lang sa isip ko na magkaka-girlfriend siya. Ayun pala, nagkaroon na siya ng 2 girlfriend before pa. Yung isa may label, yung isa wala namang label. Pero tinuturing niyang girlfriend niya daw. I asked him, talaga bang girlfriend mo yun? At sumagot siya sa akin ng, yes, Bing. At mahal ko yun. Mas lalong nanlaki ang mga mata ko. Alam niya sa sarili niya na minahal niya talaga yung girl. Mula nun, nag-open siya sa akin na confused daw siya. Mas lalo siyang naging confused nung nag-college daw siya. Na para na siyang natuluyan as a Becky kasi yung mga friends niya daw nung time na yon puro Becky. At ngayon, mas naging confused pa siya lalo dahil nakilala at nakausap niya daw uli ako. At may nakita siya na ibang mundo bukod sa mundong ginagalawan niya before. Ngayon, mas lalo na siyang na-confuse kasi hindi niya na nakakasama yung mga Becky friends niya, yung mga bi friends niya, dahil din daw sa akin. Ako naman medyo shocked sa sinabi niya. Mula nun, yung mga message niya sa akin, parang nabibigyan ko na tuloy ng meaning. One time, tinanong ko siya kung kumusta siya. Sabi niya, okay lang. Tapos, siya naman nagtanong sa akin. Tinanong niya ako kung meron daw bang nanliligaw sa akin. Sabi ko, meron. Pero hindi ko talaga bet yung nanliligaw sa akin. Tapos sabi niya, patigilin ko na daw yung lalaki sa panliligaw. So without hesitation, hindi ko alam, pinatigil ko talaga yung lalaki. Siguro naisip ko na hindi ko naman need mag-boyfriend. Nandiyan naman siya, si Red, friend ko. Masaya na ako na nandyan siya kasi ang gaan niyang kasama at kausap. Nako-confuse na rin ako sa nararamdaman ko for him. Basta ang alam ko, sobrang saya ko pagkausap ko siya. Naging routine ko na siya. Yung tipong sabik akong gumising every morning kasi alam kong I got a text message from him. Yung sweetness niya parang hindi na normal as a friend. Kasi nako-compare ko siya sa Becky friend ko dati. Super close din namin noon pero hindi tulad namin. Pag ako kasi hindi naka-reply agad sa kanya or walang kiss emoji sa text ko, magtatanong siya. Sobrang concerned niya sa akin. Dun sa Becky kong friend na isa, hindi naman kami ganun. Hanggang sa lumipas ang panahon na ulit yung overnight outing namin. This time mas konti kami. Kasama pa rin yung mga elementary friends namin. Pumunta kaming Tabuelan, north part ng Cebu. Sabi niya sa akin, tabi daw kami sa bus. So tabi kami. Biyahe namin is 3 to 4 hours. Inasar ko siya na hindi ako sasama. Sabi niya bakit? Di daw siya mag-e-enjoy kung wala ako. Sabi ko, di naman ako kawalan kung hindi ako sasama. Tapos sabi niya, sa kanya daw, or sa kanila, hindi ako kawalan. Pero para sa kanya, sobrang laki ng mawawala sa kanya. Pagkarinig ko nun, yung tibok ng puso ko bumilis. Di naman sa umaasa ako pero nakakakilig lang kasi na sabihin niya yun. Tapos sabi ko, kaway mga kalokohan mo . Tapos naging seryoso yung mukha niya, sabi niya totoo daw yun. He looks serious naman. Kaya naniwala na lang ako. Inaasar kami ng friends namin noon na parang kami daw. Ako naman iniisip ko, bakit nila ako inaasar? Hindi ba nila alam na bakla siya? Pero kahit ganun, masaya ako sa kanya. Tapos, yung suot namin parang pang-couple. Parehas kaming may suot na damit na color red. Tapos parehas kaming nakakap.
Mahilig ako mag-cap, tapos si Red, nanghiram siya sa akin ng cap. So, yung cap na meron kami, same style. Kasi sa akin, pareho yun eh. Yung cap na may rings, yung ganong style. Tapos mas lalo pa kaming inaasar ng mga kasamahan namin. That time na inaasar nila kami, I question myself. Bakit parang kinikilig ako? Mula noon, pag nagde-text si Red sa akin, iba na talaga yung nararamdaman ko. Lahat nalalagyan ko na ng meaning. So I asked my friend in Manila. Kasi may Becky din siyang friend. I told her everything. Sabi ko, normal ba yung usapan namin ng friend kong si Red? Sabi niya hindi daw. So napaisip ako. Nung second outing namin, nung gabing yun, he asked me a question na sobrang nagpagulo ng isip ko. He asked me this. Nag-hold back ka ba sa kung anong meron sa atin? Sabi ko sa isip ko, ano ibig niya sabihin? Anong meron sa amin? Wala akong idea. Hindi ko siya nasagot nung time na yon. Instead, I cried. Hindi ko alam kung bakit pero nag-walk out ako. Una ako nakatulog sa outing namin nun kasi mahina yung tolerance ko sa alcohol. Mabilis akong malasing. So natulog ako agad. Pero nagising ako ng mga 2 a.m. Nakita ko siyang nakahiga sa gilid ng beach sa sand. I woke him up, pinalipat sa tent. Tapos nung nakarating na kami sa tent, pinahiga ko siya. Tatayo na sana ako nang bigla niyang hinila yung kamay ko. Hinawakan niya yung kamay ko ng sobrang higpit hanggang sa makatulog na siya. Ang bilis ng tibok ng puso ko noon. And at the same time, masaya ako. Hindi ako nakatulog nung gabing yun, samantalang siya tulog na tulog habang hawak yung kamay ko. Kinaumagahan, maaga silang naligo sa beach. Ako nakahiga lang bangag. Iniisip ko yung paghawak ng kamay niya sa akin kagabi. Gusto ko siyang tanungin kung bakit niya hinawakan yung kamay ko, kung conscious ba siya doon. So iniisip ko na lang, baka hindi niya talaga naalala lahat ng yun. Hindi siya aware. Kasi hindi naman namin napag-usapan nung araw na yun. Ayokong maging hopya, so pinalampas ko na lang. Hindi ko na lang tinanong sa kanya. Lumipas pa ang mga oras. Napaka-maasikaso niya sa akin. Halos lahat napapansin niya sa akin. Inaasar na kami lahat ng mga kaibigan namin na meron daw silang nakikita na something na parang kami na daw. Pero hindi talaga kami. Nung pauwi na kami, medyo nakatulog ako sa bus. Pero naalimpungatan ako at napapansin ko na tumititig siya sa akin. At nung umuwi na kami sa kanya-kanya naming bahay, doon niya na binanggit yung paghawak niya ng kamay ko. Dinaan niya sa pagsabing, Bing, parang nanaginip ako nung outing natin. Sabi ko, ha? Anong panaginip mo? Sumagot siya ng, hinawakan ko yung kamay mo. Sabi ko, panaginip nga lang yun. Sabi niya, hindi Bing, parang totoo eh. So I asked him, bakit mo ginawa yun? Sagot niya, gusto ko kasing maramdaman mo, Bing, na mahalaga ka sa akin. Dagdag niya pa, I like you, Bing, and I'm starting na pahalagahan ka. Sabi ko, ha? Niloloko mo ba ako? Ginugulo mo lang isip ko. Ayaw niya daw madaliin ang lahat kasi natatakot siyang masaktan ako. Hayaan daw namin ang universe to figure things out. At siya din daw may figure out pa sa sarili niya. Naging ganun yung situation namin for almost a month. Parang kami pero walang label. Nililimit ko yung sweet replies ko sa kanya. Kung dati naghahanap siya ng emoji kiss sa akin, binigyan ko siya ng emoji kiss, ngayon hindi na. Kung dati ako yung unang nagte-text sa kanya ng good morning, ngayon hinihintay ko na siya yung unang mag-text sa akin. After ilang weeks, tinanong niya ako kung may nagbago ba sa akin. Sabi ko nagiging careful lang ako sa mga nire-reply ko. Para iwas na rin akong ma-fall sa kanya.
I'm trying intindihin yung mga messages niya kung anong meaning nun. The way siya kausap, gusto niya ako pero ayaw niya ng label. More than a friend daw ako sa kanya. Sabi ko sa kanya na maging careful din siya sa mga words niya. Pero parang hindi naman siya naging careful kasi mas naging sweet pa siya. Nahihirapan na ako. But at the same time, masaya ako. My mom always tell me, tigilan ko na daw makipag-text, makipag-usap dito sa taong to. Pero hindi ko sinunod yung mama ko. There was a point na sobrang down niya. Nahirapan siya sa work niya dahil sa management. I was there for him. And then, he thanked me kasi I was there for him listening sa rants niya. Hanggang sa isang araw, nag-resign siya, lumipat ng ibang work. Hindi ko alam kung anong ako sa buhay niya. Hindi ko alam kung naliligaw ba siya sa akin o hindi. Pero base naman sa sinasabi niya, masaya siya sa akin. Pag nagkikita kami kumakain sa labas, hinahatid niya ako pa uwi. Di naman siya naniligaw. Habang tumatagal, na-fall ako sa kanya. Nakakalimutan kong hindi siya straight. At tanggap ko siya kung ano siya. Alam ko na masaya ako sa kanya. At nung lumipat siya ng work, nabawasan ng onti yung pag-uusap namin. Dati kahit sobrang antok na niya, naglalaan siya ng oras para sa akin. Tapos hanggang sa parang iniiwasan niya na ako. Naka-online siya pero hindi niya ako nare-replyan. Hanggang sa nag-chat ako ulit sa kanya at sinabi ko na nahuhulog na ako sa kanya. Lahat-lahat sinabi ko. Sabi ko naman sa kanya na mahalaga ang friendship namin. At gusto ko lang maging aware siya. Nag-reply siya, sabi niya, sobrang special ko daw. Ayaw niyang madaliin ang lahat at ayaw niyang masaktan ako. Weeks after, naging cold na siya sa akin. Nagbago na. Wala na. Ngayon, hindi na kami nag-uusap. It's been months, pero yung sakit at memories parang kahapon lang. Sinabihan niya na ako mag-stop na ako mag-care sa kanya kasi ayaw niyang nahihirapan ako. Nahihirapan lang naman ako kasi bigla siyang nagbago. Sabi niya sa akin, hindi ko daw deserve ang tulad niya. And those words are too painful. Pilit kong ipinaglalaban kahit yung friendship na lang namin, pero ayaw niya na. I was left hanging in the bridge. Wala na yung routine ko every morning. Kung maibabalik ko lang yung panahon, yung mga panahon na masaya ako, na nandyan lang siya. Because I like him, maging sino man siya. Thank you for reading my secret file. Again, this is Bing, and this is my secret file.